Hi guys! Happy Thursday morning. Dito kami sa Catering bus stop. We're going to Peterborough with my friends. Pero, di ko sila nakikita kung nasaan. Dito kami sa X4. Kabababa lang namin from Rothwell to here in town. Pero hanapin ko muna yung aking mga kasama. Kasama ko yung aking mga lovely mummies na kaibigan. So, hanapin muna natin sila. My little one is here. You feel better now. Bless him. So, yan. Hanapin muna natin kasama ko. Dito na kami sa bus. Pag-stop sa 4B and din. Double decker. Wow. Yung aming batuta, oh. Wow. Yung isa sa kabila. Ay, yung mga junakis. Enjoy sila. Hello. Enjoy ang mga nakis. Oo. Curious, oh. Hindi kanya sa question niya eh. Kaya, dito na kami Peterborough. Kain muna kami. So, dito kami pala sa Wagamama. Nakapag-order na kami ng food. Yung mga maliliit, oh. Sobrang enjoy yung kanilang bus trip. Oh, magkasundo. My birthday girl pala kami. Yeah, si Cyrene, ang aming birthday girl. Yeah, ready. Dito na yung aming drink. Tropical juice. Dito na yung food ng mga batuta namin. Si James, ramen. Yung isa, chicken curry. Ang good boy nila, oh. Ang good boy, seryoso mga gutom sa ilang bus trip. Andito na rin yung sa amin ramen. I think paras tayong apat, di ba? Kumain na sila. Kami hindi pa tapos. Ang sarap, oh. Mga papa. Parehas kami apat. Aftershock. Wala na. Obos. Everybody's happy. Full tummy. Christopher? Ay! Full? Yeah? Okay? Yeah. Wala. Ubos. May picture na kayo kanina. Mga busog na. Time for shopping. Time for shopping. Yung rose. Oh, tignan nyo yung roses. Ang dami ng rose. 100 red roses sa 10 pounds. Oh dear. Pambili ng bugas yun. Pambili ng bigas na yun. Malapit na. Ano, hindi pati 2 sako na nearly. 2 sako na ng bigas yun. Oo. Ang ingay namin, no, Pinoy talaga. Saan gusto pumunta? John Lewis. Awang ko. You look sila, oh. M&S. Saan ba tayo? M&S Food Hall. Yung wala doon eh, di ba? Oo. Yun, bakit ba yun? May New Look pa sa Catering? Wala na. Nag-close na. Pasok tayo dyan. Pasok tayo New Look. Wala na. Nag-close na. Ayun na yung dalawa, oh. Nauna na. Huli kayo. Huli kayo. Huli. Uy, ang sexy naman dyan. Ganda, oh. Ay, mayroon akong ganyan, di ba? Halos magkapareha sa akin. Pero may slit lang yun, di ba? Oo nga. Maganda yan, te. Copyright tayo, may music. Ayan, maganda pang night party, te. Yung disco-disco. Ayan na, nagkanya-kanyang pili na. Yan, oh, maganda, oh. Oo nga. Hoy, may bomba dito, oh. Di ba? Pang-uma to, pang-uma. Carabao. Carabao ba to? Carabao, di ba? Carabao. Cheese! That's it. Ah, this is video.
Tignan natin sa loob. Oh, ayan. Para pala siyang bahay. Pang old life. Maliit na kama. Yung simpleng buhay, pero masaya. May kama siya, te. Mga mangya, naming dalawa, excited. Yeah, you gonna stay there. You gonna stay here when we go up. Excited, ready? Steady. Oh! Wave. Hello. Excited. Wow, look at this little man. Is it nice? Wow. Handsome. Do you like it? Shall we get it? Yes. Oh, wow. Wow, look at that handsome little boy. Whoa, little mermaid. Smile. Hindi natakot sa mata? Hindi natakot? Naka-sale naman siya yung iba, di ba? Dati takot sa mata yan. Malaking mata. Market tayo, market. Punta ng fish market. Dito sa Peterborough. Kala ko nag-close na eh. Ito yung kanilang fish ba? Fish. Ayan na lang yung fish nila. Ganda yung ano mo nang Oo. Parang ano to sa ano? Masarap to, di ba? Te, anong tawag nun sa atin, te? Meron doon sa probinsya, ganito eh. Ayun, may mga crabs din sila doon, oh. Crabs and prawns. Tilapia. Ayan. Salmon. Meron ding crabs, oh. Hala, tignan mo yung malaki, oh. Ang laki. Magka-14, di ba? Salmon trimming. dalawa lang kunin nyo para lang Ay, ito. Prawns. Gani, oo, dalian nyo kay mabaong. Kala, yung haba. Dito kami sa Filipino shop. Si ate yung may-ari. Ay, dahon ng saging, te. Sige, ano nga bangos? Ayun, may kupik ko. Kasaba, keso man kasaba. Ayun, may kupik ko. Bili ako. No? Brown tea, please. Asa? Kanya. Ito, brown Oh, coffee. brown, please. Oo. Inutusan ka pa tuloy. Thank you. Ayan, kinain na. Or kain na. Kain na. Mayroong mga hupya din. Oh, marami naman. Marami yung piyamundo. May malunggay. Parang may sayutit eh. Ha? Saluyot, oh. Siluyot ang palaya. May malunggay, te? Ay, bili ako. So, ayan. Iikot muna tayo. Ayan, yung mga tinda ni ate. Ayan, tapos may mga sardines, mga dilata, noodles dito. Masarap yun. Tapos, Tito Royal. Mga drinks. Ayun, sa Grahams. Grahams, oh. Sandali lang. Ayun. Mamili na tayo. Tignan nyo yung mga kasama ko. Oh. Kanya-kanya kaming bit-bit. Nagreklamo na sila kasi ang bibigat ng dala. Ako rin, oh. Ala, sige. Tapos yung tatlo, oh. Galing sa fish market, sa Filipino shop. Ngayon, we're heading back home. Tapos, mag-toilet muna pala kami. Punta muna kami dyan Lewis toilet. And then, heading back home. Si Ate Darles. Ate Darles, kaya pa? Ang daming dala. Ano yun? Yung mga mukha, oh. Pagod.
may nagaganap na invisible trolley. Hala, hindi nga siya. Teka lang, i-press nga down. Down S. S. Doors opening. Busit. Please mind the doors. Doors. Kala nyo isa ni Christopher. Wala na, hindi na gumana. Doors. Tama niya. Hindi siguro. Please mind the doors. Ayan na. Oh, SP. Ala, ano ba yun? Down nga, down. Look. Going down. Oh, ayan na. Pisting, ano to ah. Kala ni Christopher lalabas na tayo. Ayan na guys, antay na kayo ng bus. 13 minutes. Yung aming aling maliit isa. Napagod na. Ayun na, nag-aiyak na. Pagod kakalakad. Uwi na tayo. 13 minutes to wait the bus. Ayan na. Busy na yung bus stop. Ayan yung bus stop dito. But it's by bay siya. So, we're gonna wait the X4 kasi going to Northampton. Uwi na tayo. Sit down. Sit down. Sit down. Yeah, you can't go up. Bahay na tayo, guys. Ito lang yung ating nabili. Mayroon akong 2 cup noodles, cheese rings, kupiko, champurado, sotanghon, paborito ni James, kopya, boy bawang, alcohol, kasi kailangan to ngayon, lalo na giatay na virus. Sito, tapos ito, mayroon akong chicha, galing to sa kaibigan ko. Kay Ati Ana, saka isang box to naubos na. So, yan lang. Meron pala akong isda, guys. 1 kilo. Kaso, nilagay ko na sa, sa fridge, sa labas. Kasi nangangamoy na. Nilinisan ko na siya. Ay, nilinisan ko na siya. At yun, nakalagay na sa freezer. And, I'm gonna close this vlog as well now, guys. Thank you for watching and hope to see you in the next one. Bye! Mwah.